Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So iman to na sungtan ya sa jamia mimbalo ya face to face so di ka pa nga di mga murid sa Qasim University. So ayaw to amay to kibiyakan rakano oras nagyong ko to isa ko mga andauan o mga ustadakan si Sheikh Ahmad Al-Ubaid at tigin man to aswa tigin sudi nga di kapaganad sa ilmu na baloy ang kaaparak wallah sa aya ka kubaloy niya na parak wallah na umangkad na tigin sumong sa jamia sa university o di na sa madrasa na paniatang kaagyang kai mga paniata sa manana katatali ko din ang Kauto University kami ginay palalagad paniatang katigyan agyang kai ang mga niat sa kasungka sa university kaan mabaloy asuding kadi kapangadi na parak wallah subhanahu wa ta'ala paganero natigyan na paniatang ka ay inukad ipangadi inukasung sa university sa madrasa kaang ka makaswa naguan kami po ka sa agyang kuto aka ignorante an kami po ka sa agyang kuto aka bubuday ikadua paniat na ka na inukasayasung sa university inukat pangadi kaan kami pamangduo ko mga tao sunganin agkaswa kasaya ikatalawa paniat na ka na inukad ipangadi kaan ka masyap sa agamatano agama Islam kaya tito ka siya patano ko agamatano agama Islam agyang ko to kapag nadatano ko mga ilmu ang mapapadalmon ikapat apniat na ka inuwad ipangadi kaan nakaatigian madipinsa sa agaman ka bata dilabo sa masayman to amya kadagal sa mga grupo amya gingaran sa Islam ugay na ayamata ang benar na supa kairan sundawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay pinakamalatiyin nagyot aki penggulalan nakakunganin agkaswa ka so pangninta ko Allah subhanahu wa ta'ala amya kang gayanan aguna si irakan na ayamala na si irakan mga pagariakan wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.